Timetang Hire, katha sa wikang Kastila ni Dr. Jose Rizal at isinatagalog ni Pascual H. Poblete. Binasa ni Annalie Acosta. Ikalabing anim na kabanata. Si Sisa. Madilim ang gabi. Tahimik na tumutulog ang mga namamayan. Ang mga familyang nag-alaala sa mga namatay na tumulog na ng buong kapanatagan at kapayapaan ng loob. Nangagdasal na sila ng tatlong bahagi ng rosaryo na may mga requiem, ang pagsisiyam sa mga kaluluwa at nangagpaningas ng maraming kandilang pagkit sa harap ng mga mahal na larawan. Tumupad na ang mga mayayaman at ang mga nakakakaya sa pagkabuhay sa mga nagpamana sa kanila ng kaginhawahan. Kinabukas ay sisimba sila sa tatlong misang gagawin ng bawat saserdote. Mangagbibigay sila ng dalawang piso at nang ipagmisa ng isang patungkol sa kaluluan ng mga namatay. Bibili sila pagkatapos ng bula sa mga patay na puspos ng mga indulhensya. Hindi nga totoong napakahigpit ng hustisya ng Diyos nagaya ng hustisya ng tao. Ngunit ang dukha, ang mahirap na bahagya na nakakakita upang may maipag-agdong buhay at nangangailangang sumuhol sa mga direktor silyo, mga iskribyente at mga sundalo upang pabayaan silang mamuhay ng tahimik, ang taong iyay hindi tumutulog ng panatag nagaya ng inaakala ng mga poeta sa mga palasyo li hindi pa sila marahil nakapagtitiis ng mga hagpos ng karalitaan malungkot at nag-iisip-isip pang dukha nang gabing iyon kung kakaunti ang kanyang dinasal ay malaking lubha ang kanyang dalangin taglay ang hirap sa mga mata at ang mga luha sa puso hindi siya nagsisiyam hindi siya marunong ng mga hakulatoria ng mga tula at ng mga uremus Nakatha ng mga fraile at iniuukol sa mga taong walang sariling kaisipan, walang sariling damdamin, at hindi rin naman napag-uunawa ang lahat ng iyon. Nagdarasal siya ng ayon sa pananalita ng kanyang karalitaan. Ang kaluluwan niya'y tumatangis dahil sa kanyang sariling kalagayan, at dahil naman sa mga namatay, na ang pagsinta nila sa kanya'y siyang kanyang kagalingan. Nangyayaring makapagsaysay ang mga labi niya ng mga pagbati. Ngunit sumisigaw ang kanyang isip ng mga daing at nagsasalita ng mga hinanakit. Kayo bagay mga sisiyahan? Ikaw na pumuri sa karokhaan at kayo naman mga aninong pinahihirapan sa walang pamuting panalangin ng dukha na sinasaysay sa harap ng isang istampang masama ang pagkakagawa na liniliwanagan ng ilaw ng isang timsim, O baka kaya ang ibig ninyo'y ang may mga kandilang malalaki sa harap ng mga kristong sugatan, na mga birheng maliliitang bibig at may mga matang kristal. Mga misang wikang lating ipinangungusap ng mga saserdoting hindi inuunawa ang sinasabi. At ikaw, relihiyong ilinaganap na talagang ukol sa sangkatauhang nagdaralita. Nalimutan mo na kaya ang katungkulan mong umaliw sa naaapi sa kanyang karukhaan at humiya sa makapangyarihan sa kanyang kapalaluan. At ngayoy may laan ka lamang na mga pangako sa mga mayayaman, sa mga taong sa iyo'y makapagbabayad. Ang kaawa-awang tao'y nagpupuyat sa gitna ng kanyang mga anak nang nangatutulog sa kanyang siping. Iniisip ang mga bulang dapat bilhin upang mapahingalay ang mga magulang at ang namatay na esposo. Ang piso, Anya. Ang piso isang linggong kaginhawahan ng aking mga anak. Isang linggong mga tawanan at mga katuwaan. Ang aking inimpok sa buong isang buwan. Isang kasuotan ng aking anak na babaeng nagdadalaga na. Datapot, kinakailangang patayin mo ang mga apoy na ito. Ang wika ng boses na kanyang narinig sa sermon. Kinakailangan ikaw ay magpakahirap. Tunay nga, kinakailangan. Hindi ililigtas ng iglesia ng walang bayad ang mga pinakasisinta mong kaluluwa. Hindi ipinamimigay ng walang bayad ang mga bula. Dapat mong bilhin ang bula at hindi ang pagtulog kong gabi ang iyong gagawin, kundi ang pagpapagal samantala'y mailalantad ng iyong anak na babae ang bahagi ng katawang dapat ilihim sa nanonood. Magpakagutom ka, sapagkat mahal ang halaga ng langit. Tunay na tunay nga yatang hindi pumapasok sa langit ang mga dukha. Nangagliliparan ang mga kaisipang ito sa alang-alang na pag-itang mula sa sahig na kinalalataga ng magaspang na banig hanggang sa palupong kinatatalian ng duyang pinag-uugoyan ng sanggol na lalaki. Ang paghinga nito'y maluwag at payapa. Manakanakang nginunguya ang laway at may sinasabing di mawatasan. Nananaginip na kumakain ang sikmurang gutom na hindi nabusog sa ibinigay sa kanya ng mga kapatid na matatanda. Ang mga kuliglig ay humuhuning hindi nagbabago ang tinig at isinasaliw ang kanilang walang humpay at patupatuloy na irit sa mga patlang-patlang na tinis na huni ng kagaykay na nakatago sa damo o ang butiking lumalabas sa kanyang butas upang humanap ng makakain. Samantalang ang tuko na walang pinanganganibang tubig ay isinusungaw ang kanyang ulo sa guwang ng bulok na puno ng kahoy. Umaatungal na lubhang mapanglaw ang mga aso doon sa daan at sinasampalatayana ng mapamahiing nakikinig na sila'y nakakakita ng mga espiritu at ng mga anino. Datapot hindi nakikita ng mga aso at ng iba pang mga hayop ang mga pagpipighati ng mga tao at gayon man gaano karami ang kanilang mga kahirapang tinitiis doon sa malayo sa bayan, sa isang layong may isang oras, natitira ang ina ni Basilio at ni Crispin, asawa ng isang lalaking walang puso, at samantalang ang babae nagpipilit mabuhay at nang makapag-aruga sa mga anak, nagpapagala-gala at nagsasabong naman ang lalaki. Madalang na madalang sila kung magkita. Ngunit lagi nang kahapis-hapis ang nangyayari pagkikita unti-unting hinugda ng lalaki ang kanyang asawa ng mga hiyas upang may maipagvisyo siya at nang wala ng kaanong ano man si Sisa upang magugol sa masasamang mga hinggil ng kanyang asawa, pinagpasimulaan nitong siya'y pahirapan. Mahina palibhasa ang loob. Malaki ang kahigtan ng puso kaysa pag-iisip wala siyang nalalaman kundi suminta at tumangis. Sa ganang kanyay, ang kanyang asawa ang siyang Diyos niya. Ang mga anak niya ay siyang kanyang mga anghel. Sa pagkatalastas ng lalaki kung hanggang saan ang sa kanyay pag-ibig at takot, ginagawa naman niya ang katulad ng asal ng lahat ng mga Diyos-Diyosan. Sa araw-araw ay lumalala ang kanyang kalupitan ang pagkawalang awa at ang pagkapatupatuloy ng bawat maibigan. Nang muhang tanong sa kanya si Sisa, nang minsan siya ay sumipot sa bahay, na ang mukha'y mahigit sa pagdidilim kaysa dati. Tungkol sa paano kalang ipasok ng sakristan si Basilio, ipinatuloy niya ang paghahagpos ng manok. Hindi siya sumagot ng oo o, o ayaw hindi na nga hasisisang ulitin ang kanyang pagtatanong. Datapot ang lubhang mahigpit na kasalatan ng kanilang pamumuhay at ang hangad na ang mga batay mga aral sa eskwelahan ng bayan ng pagbasa't pagsulat ang siyang sa kanya'y pumilit na ipatuloy ang panukala niya. Ang kanyang asawa'y hindi rin nagsabi ng anuman. Nang gabing yaon, ikasampot kalahati o labing isa ang oras nang numiningning na ang mga bituin sa langit na pinaliwanag ng unos, nakaupo si Sisa sa isang bangkong kahoy na pinagmamasda ng ilang mga sanga ng kahoy na nagniningas-ningas sa kalang may tatlong batong buhay na may mga dunggot. Nakapatong sa tatlong batong ito o tungko ang isang palayok na pinagsasaingan. At sa ibabaw ng mga bagay tatlong tuyong lawlaw na ipinagbibili sa halagang tatlo ang dalawang kwarta. Nakapangalumbaba, minamasdan ang madilaw-dilaw at mahinang ningas ng kawayang pagdakay nagiging abo, ang kanyang madaling malugnaw na baga. Malungkot ng ngiti ang tumatanglaw sa kanyang mukha. Nagugunita niya ang kalugod-lugod na bugtong ng palayok at ng apoy na minsay pinaturan sa kanya ni Crispin. Ganito ang sinabi ng bata. Naupo si maitim, sinulot ni mapula, ng malaoy kumarakara. Bata pa si Sisa at napagkikilalang ng dakong unay siya'y maganda at nakahahalina kung kumilos. Ang kanyang mga mata na gaya rin ng kanyang kaluluwang ibinibigay niyang lahat sa kanyang mga anak ay sakdal ng gaganda. Mahahaba ang mga pilikmata at nakauukit kung tumingin. Mainam ang hayap ng ilong. Marikit ang pagkakaanyo ng kanyang mga labing namumutla. Siya ang tinatawag ng mga Tagalog na kayumangging kaligatan. Sa makatwid bagay kayumanggi, ngunit isang kulay na malinis at dalisay. Bagaman bata pa siya eh, dahil sa pighati o dahil sa gutom. Nagpapasimula na ng paghopyak ang kanyang namumutlang mga pisngi. Ang malagong buhok na nang unay gayak at pamuti ng kanyang katauhan, kung kaya husay, hindi sa pagpapaibig kundi sapagkat kinaugali ang husayin. Ang pusod ay karaniwan at walang mga aguha at mga paineta. May ilang araw nang hindi siya nakakaalis sa bahay at kanyang tinatapos tabiin ang isang gawang sa kanyay ipinagbiling yariin sa lalong madaling panahong abot ng kaya. Sa pagkaibig niyang makakita ng salapi, hindi nagsimba ng umagang iyon sapagkat maaabala siya ng dalawang oras ang kauntian sa pagpaparoot parito sa bayan. Namimilit ang karokha ang magkasala nang matapos ang kanyang gaway dinala niya sa may-ari. Datapwat pinangakuan siya nito sa pagbabayad. Wala siyang inisip sa buong maghapon kung di ang mga ligayang tatamuhin niya pagdating ng gabi. Kanyang nabalita ang uuwi ang kanyang mga anak at kanyang inisip na sila'y kanyang pakaning magaling. Bumili ng mga lawlaw, pinita sa kanyang maliit na halamanan ang lalong magagandang kamatis sapagkat nalalaman niyang siyang lalong minamasarap ni Crisping pagkain. Nang hingi sa kanyang kapitbahay na si Filosofo Tasio, na tumitira sa may mga limang daang metro ang layo sa kanyang tahanan ng tapang baboy ramo at isang hita ng patong gubat na pagkain lalong minamasarap ni Basilio. At puspos ng pag-asay isinaing ang lalong maputing bigas na siya rin ang kumuha sa giikan yan nga na may isang hapunang karapat-dapat sa mga kura na kanyang handa sa kaawa-awang mga bata. Datapot sa isang sawing palad na pagkakataoy dumating ang asawa niya at kinain ang kanin, ang tapang baboy ramo, ang hita ng pato, limang lawlaw at ang mga kamatis. Hindi umiimik si Sisa, bagaman ang damdam niya'y siya ang kinakain nang busog na ang lalaki na itanong ang kanyang mga anak. Napangiti si Sisa at sa kanyang katuwa ay ipinangako sa kanyang sariling hindi siya maghahaponan ng gabing iyon. Sapagkat hindi kasiya sa tatlo ang nalabi. Itinanong ng ama ang kanyang mga anak at ipinalalagay niya itong higit sa siya'y kumain. Pagkatapos ay dinampot ng lalaki ang manok at nag-akalang yumao. Ayaw ka bang makita mo sila? Ang itinanong na nangangatal. Sinabi ni Matandang Tasyong sila'y malalao ng kaunti. Nakababasa na si Crispin. Marahil ay dalhin ni Basilio ang kanyang sweldo. Nang marinig itong huling kadahilanan ng pagpigil sa kanya'y huminto, nag-alinlangan ngunit nagtagumpay ang kanyang mabuting anghel. Kung gayoy itira mo sa akin ang piso. At pagkasabi ay umalis. Tumangis ng buong kapaitan si Sisa, ngunit pagka ala, -ala sa kanyang mga anak ay natuyo ang mga luha. Muli siyang nagsaing at inihanda ang tatlong lawlaw na natira. Bawat isa'y magkakaroon ng isa't kalahati. Darating silang malaki ang pagkaibig na kumain ang iniisip niya. Malayo ang pinanggagalingan at ang mga sikmurang gutom ay walang puso. Pinakinggan niyang magaling ang lahat ng ingay. Masdan natin at hinihiwatigan niya ang lalong mahinang yabag. Malakas at maliwanag ang lakad ni Basilio. Marahan at hindi nakakawangis ang kay Crispin, ang iniisip ng ina makaalawa o makaatlo ng humuni ang kalaw sa gubat. Mula nang tumila ang ulan, at gayon may hindi pa dumarating ang kanyang mga anak. Inilagay niya ang mga lawlaw sa loob ng palayok at ng huwag lumamig. At lumapit sa pintuan ng dampa upang siya'y malibang ay umawit ng marahan. Mainam ang kanyang boses at pagka naririnig nilang siya ay umaawit ng kundiman na iyak Ayawan kong bakit. Ngunit ng gabing iyo'y nangangatal ang kanyang boses at lumalabas ng pahirapan ng tinig. Itinigil ang kanyang pag-awit at tinitigan niya ang kadiliman. Sino may walang nang gagaling sa bayan, liban na lamang sa hanging, nagpapahulog ng tubig sa malalapad na mga dahon ng mga saging. Karakarakay biglang nakakita ng isang asong maitim na sumipot sa harap niya. May inaamoy ang hayop na iyon sa landas. Natakot si Sisa, kumuha ng isang bato at hinagis. Nagtatakbo ang asong umaatungal ng pagkapanglaw-panglaw. Hindi mapamahiin si Sisa, ngunit palibhas ay maraming totoo ang kanyang narinig na mga sinasabi tungkol sa mga guni-guni at sa mga asong maiitim, kaya nga't nakapangyari sa kanya ang lagim. Dali-daling sinarhan ang pinto at naupo sa tabi ng ilaw. Nagpapatibay ang gabi ng mga pinaniniwalaan at pinupuspos ng panimdim ang alang-alang ng mga malikmatang anino. Nagakalang magdasal, tumawag sa virgen, sa Diyos upang kalingain nila ang kanyang mga anak, lalong-lalo na ang kanyang bunsong si Crispin. At hindi niya sinasadyay na limutan niya ang dasal at napatungo ang buong pag-iisip niya sa kanila, na anupat kanyang naalaala ang mga pagmumukha ng bawat isa sa kanila. Yaong mga mukhang sa tuwin ngumingiti sa kanya kung natutulog, at gayon din kung nagigising. Datapot kaginsa sa'y naramdaman niyang naninindig ang kanyang mga buhok, nang dididilat ng mainam ang kanyang mga mata. Malikmata o katotohanan, kanyang nakikitang nakatindig si Crispin sa tabi ng kalan, doon sa lugar na karaniwang kanyang inuupan upang makipagsalitaan sa kanya. Ngayon hindi nagsasabi ng anuman. Tinititigan siya niyong mga matang malalaki at ngumingiti. Nanay, buksan ninyo. Buksan ninyo, nanay, ang sabi ni Basilio buhat sa labas. Kinilabutan si Sisa at nawala ang malikmata. Dito nagtatapos ang ikalabing-anim na kabanata.